Huwag kang masyadong maingay, Myrna. Baka mamaya marinig tayo ng kapitbahay. Ikaw naman kasi. Huwag mo naman kasi akong kilitiin dyan. Alam mo namang malakas ang kiliti ko dyan, diba? Dear Miss Love, hindi ko akalain na sa paghahangad ng misis ko na magkaroon po kami ng magandang buhay ang siyang magiging dahilan ng pagkawasak ng pamilya namin. Magandang araw po sa inyo, Miss Love, pati na rin po sa lahat ng nakikinig sa channel ninyo. Ako po si Patrick, security guard sa isang private school dito sa Pangasinan. Hindi naman mabigat ang trabaho ko. Magbantay sa gate, mag-check ng ID, at kung sino-sino ang mga pumapasok at lumalabas ng gate. Sa hapon, pagtapos na ang duty ko, diretso uwi na ako kaagad. Napakasimple lang ng buhay ko. Ang asawa kong si Kiana ay nasa Maynila. Nagtatrabaho bilang isang call center agent. Minsan lang sa isang buwan kung umuwi at madalas pa ay hindi nga nakakauwi. Sa bahay, kasama ko ang anak namin na si Kyle. 5 taong gulang pa lang. At ang nanay ni Kiana na si Myrna. Siya ang naiiwan sa bahay para mag-alaga kay Kyle habang wala ako. At sa totoo lang, Miss Love, maayos naman ang lahat. Hanggang isang araw. Galing ako noon sa duty. Medyo pawisan dahil mainit talaga ang panahon. Pagpasok ko sa bahay, tahimik at walang ingay ang TV. Hindi ako sanay. Ibinaba ko ang bag ko sa mesa at papasok na sana ako sa kwarto nang biglang bumukas ang pinto ng banyo. At doon ko siya nakita. Ang nanay ni Kiana. Si Myrna. Kakalabas lang niya ng banyo noon. Nakatapis, basa pa ang buhok. May hawak pang isang tuwalya na pampunas niya sa balikat niya at buhok. Napahinto ako sa kinatatayuan ko. Hindi dahil sa may ginawa siyang mali, kundi dahil hindi ko inaasahan na makikita ko siya sa ganoong itsura. Sa liwanag ng hapon na pumapasok sa may bintana, kitang-kita ko siya. Napakasimple lang ng ayos niya pero grabe ang dating. Hindi siya mukhang pabaya sa sarili niya. Maayos pa rin ang tindig niya. Napakakinis at napakaputi ng balat. At kahit may edad na, mapapatingin ka pa rin sa mga hita niya. Patrick, nandiyan ka na pala. Sabi niya na medyo nagulat din. Oo, kakarating ko lang po. Sagot ko at napalunok dahil parang natutuyo ang lalamunan ko. Napatingin naman siya sa sarili niya, tsaka bahagyang natawa. Kakaligo ko lang, hindi ko naman akalaing maaga kag uuwi. Oo, okay lang. Maaga lang po talaga ngayon. Hindi ko alam kung bakit hindi agad ako nakagalaw. Parang may kung anong nagbago sa paningin ko. Parang hindi siya basta nanay lang ng asawa ko. May kung anong kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag noon. O sige, magbibihis muna ako. Sabi niya at medyo nag-ayos bago dumaan sa harapan ko. Saglit lamang yun. Pero sapat na para may maiwan sa isip ko. Pati na rin ang halimuyak niya ay para bang naiwan sa ilong ko. Pagkapasok niya sa kwarto, tsaka lang ako natauhan. Ano ba yung iniisip mo, Patrick? Bulong ko sa sarili ko. Umiling ako at dumiretso sa kusina para uminom ng tubig. Ilang minuto lang, lumabas na ulit siya. Nakabihis na. Simpleng damit lang pero maayos. Tumingin siya sa akin na parang walang nangyari. Oo, sa kanya wala. Pero pagdating sa akin, meron na. Sa totoo lang, hindi ako mapakali. Hindi ko maiwasang maalala yung nakita ko kanina. At kahit pilitin kong itama ang iniisip ko, bumabalik at bumabalik. Nasaan nga ho pala si Kyle? Tanong ko, pilit na binabago ang usapan. Nasa kapitbahay nakikipaglaro. Ganun ho ba? Tahimik ulit, pero iba na yung katahimikan. Para bang may namumuong bagay na hindi namin pareho binabanggit. Patrick? Tawag niya bigla. Ho? Saglit siyang tumingin sa akin. Diretso at hindi umiiwas. Pagod ka ba? Hindi naman ho masyado. Magpahinga ka na muna, ako nang bahala sa hapunan.
Tatawagin ko na rin mamaya si Kyle. Sige ho. Pero hindi ako umalis kaagad, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Na parang may sasabihin, pero hindi niya masabi. O baka ako lang yun. Mula sa araw na yon may nagbago. Napapansin ko na siya araw-araw. Yung bawat galaw niya, yung boses niya, yung amoy niya kapag dumadaan siya malapit sa akin. At minsan, nahuhuli ko rin siyang nakatingin sa akin, pero hindi siya umiiwas. Isang hapon nga, habang naglalaro si Kyle sa may sala, magkatabi kami ni Myrna sa may mesa. Patrick, sabi niya habang inaayos ang plato ni Kyle, hindi ba mahirap sa'yo na malayo si Kiana? Napatingin ako sa kanya noon. Siya naman ang may gustong lumayo eh. Wala naman tayong magagawa. Ilang beses ko na siyang pinigilan, hindi ba? Sabi ko sa kanya dahil pinagtalunan na rin namin ang pagpunta ni Kiana sa Maynila. Halos 2 taon na rin siyang nagtatrabaho doon. Dati kahit papaano, umuwi naman siya twice a month. Ngayon hindi na. Mahal daw kasi ang pamasahe. Hindi naman yun ang inaalala ko. Ang anak namin, nangangailangan din naman ng kalinga ng isang ina si Kyle. At ako, nangangailangan din ako ng kalinga ng asawa. Maya-maya, biglang nagsalita ang biyanan ko at sinabing, ang lalaki, may mga bagay na hinahanap din. Napalunok ako noon, Miss Love. Hindi ko alam kung saan pupuntang usapan. Po, may ina akong sabi noon. Pero hindi na siya sumagot. Tinitigan niya lamang ako. At ang mga sandaling iyon malinaw sa akin. Hindi lang ako ang nakakaramdam ng pagbabago. Doon ko unang naramdaman na parang may mali. At imbis na umiwas, parang lalo pa akong hinahatak papalapit. At doon nagsimula ang lahat. Lumipas ang mga araw na parang walang nangyari. Bumalik na ulit sa normal ang lahat. O at least, yun ang pilit kong pinapakita. Gigising ako ng maaga, duty na sa school, at uuwi ng hapon, kakain kasama si Kyle at si Myrna. Pareho kaming kumikilos na parang wala kaming napapansin sa isa't isa, na parang walang nagbabago. Pero sa totoo lang, meron. Hindi na nawawala sa isip ko yung araw na nakita ko siya mula sa banyo. Kahit anong pilit kong ibaling sa ibang bagay, bumabalik at bumabalik ang lahat ng alaala. At ramdam ko, hindi lang ako. May mga pagkakataon rin na nagtatama ang mga mata namin at hindi agad ako umiiwas. May mga sandaling tahimik lang kami pero parang may something. Parang may sinisimulan na pareho naming iniiwasan pa. Pero may isang bagay akong inaabangan, ang pag-uwi ni Kiana. Ilang buwan na rin kaming hindi nagkikita. Kung tutuusin, sabik na ako sa kanya. Hindi lang dahil namimiss ko siya, kundi dahil gusto kong ibalik yung dati. Yung normal, yung tama. Isang linggo akong halos nakaabang sa chat niya. Uuwi ako sa off ko, sabi niya kasi nung nakaraang araw. Kaya bawat araw binibilang ko. Hanggang sa dumating yung araw na yon, bandang tanghali, habang nasa duty ako, nag-vibrate ang phone ko. Nag-chat si Kiana. Agad ko naman tong binasa. Love, sorry baka next off na lang ako uuwi. May kailangan kasi kaming tapusin dito eh. Parang may kung anong bumagsak sa dibdib ko. Labis-labis na ang disappointment ko sa asawa ko. Napabuntong hininga ko. Ilang buwan ko nang hinihintay tapos ganun lang. Okay, sige. Reply ko. Pero hindi ako okay. Hindi ko man aminin, pero ramdam ko ang inis. Yung pagod ng paghihintay, yung pakiramdam na parang palaging may kulang sa sarili ko. At hindi ko na alam kung hanggang kailan ko yon kayang i-hold. Pare, napalingon pa ako. Yung kumpare ko, si Joel, nakasakay sa motorsiklo sa labas ng gate. Siya yung madalas sumusundo sa anak niya sa school. OFW ang misis nito. Oh, pare, anong balita? Tanong niya. Wala naman, sagot ko. Tara, inom tayo mamaya, pamparelax lang. Napaisip ako saglit. Ayoko sana. Pero sa estado ng isip ko ngayon,
Parang kailangan ko ng distraction. Sige ba? Sagot ko naman. Pagkatapos ng duty, imbes na dumiretso ko sa bahay, sumama ako sa kanya. Sa bahay nila kami uminom. Konting alak lang naman at kwentuhan tungkol sa trabaho, sa buhay at sa mga reklamo namin bilang mga lalaki. Mahirap talaga pare pag malayo ang misis. Sabi ni Joel sabay tagay. Oo pare, ramdam ko yan. Sagot ko. Lalo na kung matagal na. Na alam mo na. Wala tayong... Napangiti siya ng may ibig sabihin. Hindi na rin ako nakasagot pa. 1, 2, 3 hanggang nakailang tagay kami. Hindi naman ako nalasing ng todo, pero ramdam kong hilo na ako. Yung init ng katawan, yung pagiging magaan bigla ng pakiramdam, at yung unti-unting pagkawala ng kontrol. Bandang 9:00 ng gabi, nagpaalam na ako. Ano pare, kaya mo pa? Tanong ni Joel. Oo pare, kaya ko pa. Sagot ko naman, at sa awa ng Diyos, nakauwi naman ako ng maayos. Pagpasok ko ng bahay, tahimik na. Patay na rin ang ilaw sa sala, pero may ilaw pa sa kusina. At dun ko siya nakita. Si Myrna. Nakatayo sa harap ng lababo. Bagong ligo. Nakasando at pajama. Basa pa nga ang buhok niya at may hawak siyang baso. Oh, Patrick, andiyan ka na pala. Sabi niya. Natulog na si Kyle kanina ka pa hinihintay. Hindi naman ako sumagot. Nakatitig lang ako sa kanya. Hindi ko alam kung dahil ba sa alak o dahil sa matagal ko na rin kinikim-kim na nararamdaman. May problema ba? Tanong niya na medyo nag-aalala. Lumapit naman ako ng konti. Wala naman, sabi ko. Pero merong isa na baka pwede mo kong matulungan. Napakunot ang noo niya. Ano yun? Hindi na naman uuwi si Kiana. Saglit siyang natahimik. Ganun ba? Mahina niyang sagot. Pagod na akong maghintay. Dagdag ko pa. Ramdam ko yung bigat sa dibdib ko habang sinasabi ko yun. Patrick, sabi niya, parang gusto niya akong pakalmahin. Alam mo naman 'di ba? Tuloy ko. Ang lalaki may pangangailangan din. Napatingin siya sa akin. Yung tingin niya, hindi galit, hindi rin basta nag-aalala. Parang naintindihan niya ako. Ikaw din naman ang nagsabi nun. Sabi ko sa mas mahinang boses na may mga bagay na hinahanap pang tao. Lalo na ako. Lalaki ako. Patrick, mas mahina na ang boses niya kaysa kanina. Pwede mo ba akong tulungan? Sabi ko. Hindi agad siya sumagot. Pero hindi rin naman siya umalis. Daan-daan kong inabot ang kamay niya. Mainit yun at malambot. Hindi naman niya agad binawi. Doon ako lalong nanghina. Patrick, ano bang sinasabi mo? Bulong niya. Please. Sagot ko. Kesa naman maghanap ako sa iba. Hindi ko na alam kung tama pa ba ang ginagawa ko noon, Miss Love. Pero ang alam ko lang, hindi ko na kayang pigilan pa. Hinila ko siya papalapit at doon nahalikan ko siya. Isang iglap lang, pero sapat para magbago ang lahat. Parang tumigil ang mundo noon. Naramdaman ko ang paninigas ng katawan niya. At pagkatapos ng ilang segundo, bahagya niya akong tinulak papalayo. Patrick, nanginginig ang boses niya. Tapos bigla akong natauhan. Hindi to dapat. Sabi niya pero mahina. Pareho kaming natahimik. Pareho kaming humihinga ng mabibigat. Alam naming mali. Alam naming hindi dapat. Pero ang mas nakakatakot, hindi na namin maitatanggi na pareho ang nararamdaman naming dalawa. At nang gabing yon, doon tuluyang nabasag ang hangganan na pilit naming binubuo. Nang muli ko siyang halikan sa labi niya, hindi na siya nakatanggi pa. Matagal ka ng byuda, hindi ba? Bata ka pa naman, Myrna. At alam kong nangangailangan ka din. Pagbigyan na natin ang isa't isa, basta't walang makakaalam. At doon, Miss Love,
Tuluyan ang gumuho ang lahat. Sa isang iglap, napunan namin ang pangangailangan ng isa't isa. At sa kusina naganap ang lahat. Kinabukasan parang pareho pa kaming nahihiya. Tahimik lang kami sa pagkainan. Nagkakatinginan pero hindi naman alam kung paano magsasalita. Si Kyle naglalaro na sa may sala at walang pakialam. Si Myrna, tila normal lang pero ramdam ko yung tensyon niya. Patrick bulong niya habang inaabot sa akin ang isang baso ng tubig. Salamat ho. Sagot ko. Pilit kinakalma ang sarili. Pareho kaming naiilang at alam naming mali ang nangyari kagabi pero hindi rin naman namin maitatanggi na may naiwan sa bawat puso namin. Lumipas pa ang ilang araw, unti-unti nasanay na rin ako sa mga sandaling nagkakasama kami ni Myrna sa bahay. Parang normal lang. Nagkakakwentuhan, nagtatawanan habang naglalaro kay Kyle. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, may init na palihim na naiiwan sa pagitan namin. Hanggang sa muling may nangyari. Isang gabi, bandang 11:00 na. Tahimik na lahat sa bahay. Tulog na ang anak ko, nakatabi ni Myrna. Ako naman nagpapahinga sa kwarto. Maya-maya biglang pumasok si Myrna. Patrick, malambing ang tinig niya. Napatingin ako noon. Hindi ko maintindihan ang tibok ng puso ko. Mabilis at kinakabahan. Bakit May ina kong sabi nang buksan ko ang pinto. Umiti siya at dahan-dahang lumapit. May kakaibang determinasyon sa mga mata niya. Tapos tumabi siya sa akin. Wala naman. Hindi kasi ako makatulog At namiss lang kita. Hindi na ako nagpakipot pa ng mga oras na yon. Alam ko na ang susunod na mangyayari. At alam kong sa mga sandaling yon, may mangyayari ulit sa aming dalawa. At hindi nga ako nagkamali. Saksi ang kwarto namin ni Kiana kung paano ko napasaya ni Myrna. Hanggang sa naganap muli ang pagtataksil namin. Ang pangalawang beses. Hindi na ako nakaramdam ng guilt. Para bang hinayaan na lang namin ang aming mga damdamin. Pero ramdam ko ang bigat ng sitwasyon. Lumipas ang mga linggo. Bawat araw nakasama ko siya, may halong kilig na at takot na baka mamaya may makakita o may makaalam. Ngunit hindi rin namin maitatanggi na unti-unti mas lalong lumalalim ang damdamin namin para sa isa't isa. Hanggang sa isang buwan, umuwi na rin si Kiana. Ilang araw bago siya dumating, pinaghandaan ko ang sarili ko. Gusto kong maging maayos ang lahat. Ngunit alam ko sa sarili ko na may nagbago na. Kinagabihan ng pag-uwi niya, ramdam ko ang tensyon. Magkasama kami sa sala, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyayari sa kanya sa Maynila. Tumatawa siya sa mga kwento niya habang ako'y nakikinig lang. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, ibang damdamin ang nangingibabaw sa isip ko. Kahit kasama ko ang asawa ko, iba ang naiisip ko. Si Myrna, yung init ng huling gabi namin, yung tingin niya kanina sa may kusina ay hindi rin maalis sa utak ko. Habang nagkukwentuhan kami, hindi ko maiwasang maalala ang huling halik namin sa isa't isa. Ang balambing niyang tinig, ang init ng katawan niya, at ang pakiramdam na sa isang sandali, parang amin lang ang mundo. Si Kiana, nakangiti sa akin. Pero ako, ang isip ko, nasa nanay niya. Nung gabi habang hinahalikan ako ng misis ko, parang wala akong kagana-gana. Pero dahil ayokong magduda siya, pinagbigyan ko na. Kung noon ay sabi ka kung umuwi siya, ngayon ay hindi na. Hindi ko alam kung paano ko haharapin to. Alam kong mali. Alam kong dapat makatuwiran. Pero hindi ko rin kasi mapigilan ang damdamin ko. At sa gabing yon, natutunan kong minsan, kahit sa tabi ng tamang tao, ang puso ay maaaring patuloy na tumawid sa hangganan. Kinaumagahan,
Umalis si Kiana, kasama si Kyle. Igagala raw niya muna ang anak namin. Pumayag naman ako pero hindi na ako sumama. May gagawin pa kasi ako sa school pero uuwi rin ako bandang tanghali. Inaasahan ko na pag-uwi ko, nakauwi na rin ang mag-ina ko sa bahay. Pero pagdating ko wala pa sila. Ang nadatnan ko si Myrna. Natutulog pa sa may sofa at masarap ang tulog niya. Oh, nandiyan ka na pala. Marahil ay nagising siya dahil sa presensya ko. Kakarating ko lang din, sagot ko. Tumayo siya at pumunta sa kwarto niya. Pero imbis na pumunta rin ako sa kwarto ko, sumunod ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit, pero kasi namimiss ko siya. Patrick, baka mamaya umuwi ng asawa mo. Sabi niya halatang nahihiya. Mamaya pa yun. Sagot ko at hindi ko napigilang halikan siya. Napatawa siya. Huwag kang maingay, baka mamaya marinig ka pa ng kapitbahay. Ikaw naman, alam mo naman kasing dyan ang kiliti ko, hindi ba? Sa mga sandaling iyon, naramdaman namin ang init na matagal na naming pinipigil. At doon, muling may nangyari sa aming dalawa. Bandang 5:00 na ng hapon umuwi sina Kyle. Si Kyle, masayang-masaya at pagod mula sa lakad nila ng nanay niya. Sabay na silang pumasok sa sala. Pagkatapos si Kiana, 7:00 ng gabi, umalis na at bumalik ng Maynila. Maaga raw kasi ang pasok niya kinabukasan. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi na ako nakakaramdam ng lungkot. Lalo na nung sinabi niyang aalis na siya. Ni kahit hindi na nga siya mag-chat sa akin, hindi ko na siya hinahanap-hanap pa. Malayo na sa noon. Ngayon, parang tuluyan nang nawala ang init ng pagmamahal ko kay Kiana. Lumipas ang mga araw at bumalik sa dati ang lahat. Gising ako ng maaga para jumuti bilang CQ sa school. Katulad ng dati, si Myrna ang mag-aasikaso sa akin pati na rin sa bahay. Nagluluto, naghahanda ng pagkain, inaasikaso si Kyle kapag wala ako. Kapag nakaalis naman na ako, si Kyle naman ang aasikasuhin niya. Iyahatid niya sa school at binabantayan hanggang sa mag-uwian na. Hanga talaga ako sa biyanan ko. Lahat siya ang gumagawa na dapat ang asawa ko. Alam kong pagod na rin siya, pero hindi niya lamang pinapakita. Ang sakripisyo niya, ramdam ko araw-araw. Sinubukan kong sabihin kay Kiana, nung umuwi siya, na wag na siyang bumalik sa Maynila, na mag-resign na siya, na dito na lang siya magtrabaho para magkakasama kami. Baka kasi sa ganoong paraan, bumalik ang pagmamahal ko sa asawa ko. Baka kasi nahuhumalig lang ako sa biyanan ko dahil wala si Kiana sa tabi ko. Pero hindi siya pumayag. Ayaw ni Kiana. Ayaw raw niya kasing magtrabaho dito sa probinsya at gusto niya sa Maynila. Yun yung sabi niya. Hindi ko na tinutulan pa. Alam kong malaya siya sa desisyon niya. Lumipas ang mga buwan. Pagdating ng kaarawan ni Myrna, sinorpresa ko siya. Isang maliit na regalo lang. Ang kauna-unahan niyang cellphone. Tuwang-tuwa talaga siya nun. Parang bata. At hindi ko makakalimutan yung ngiti niya. Tinuruan ko siya kung paano gamitin ang device. Kung paano mag-text, tumawag, mag-open ng apps. Habang tinuturo ko sa kanya, ramdam ko yung koneksyon namin. Hindi na lang basta nanay siya ng asawa ko. Hindi na lang basta manugang niya ako. Kundi parang mag-partner na talaga sa buhay. Kasama sa bawat gawain, ang simpleng pagtuturo ng cellphone naging bonding moment naming dalawa. Napakaganda niya pagtatawa siya. Sa bawat bagong natututunan niya, tuwang-tuwa siya. At alam kong sa mga sandaling iyon, tuluyan nang nawala ang pagmamahal ko kay Kiana. Sa kasalukuyan, Miss Love, ganun pa rin ang buhay namin. Hindi ko alam kung tama ba ang nararamdaman ko. Minsan naiisip ko, baka sa susunod ay malaman na ni Kiana kung anong ginagawa namin ng nanay niya. Parang may mabigat sa dibdib ko tuwing naiisip ko yun.
Pero sa kabilang banda, ramdam ko rin sa puso ko na si Myrna na ang mahal ko. Araw-araw, parehas kaming abala. Ako sa trabaho bilang CQ, siya sa bahay na araw-araw gumagawa sa lahat at nag-aalaga kay Kyle. Nakita ko kung gaano siya kasipag at kasaya sa bawat simpleng bagay. Lahat ng ginagawa niya, ramdam mo na para sa pamilya. At sa bawat sandaling yon, mas lalo kong naiintindihan ang damdamin ko. Hindi ko na hinahanap si Kiana. Kahit sa chat, kahit sa alaala, hindi na siya gumagambala sa isip at puso ko. Lahat ng atensyon ko na kay Myrna na. Ngunit minsan, sa mga tahimik na sandali, naiisip ko pa rin kung ano ba ang tama. Hindi madali ang nangyayari, lalo na dahil alam kong may koneksyon pa rin siya sa buhay namin. At alam kong may epekto rin to kay Kyle, sa anak namin. Ngayon, habang nakaupo ako sa beranda pagkatapos ng hapunan, pinagmamasdan ko si Kyle na naglalaro sa may sofa. Si Myrna na abala sa pagliligpit ng pinagkainan sa kusina. Napahinga ako ng malalim, Miss Love. Ramdam ko ang init ng damdamin ko para kay Myrna. Pero alam ko rin na hindi tama ang lahat. Na mali. Dahil dito, naisip ko na kailangan kong humingi ng payo sa inyo. Kaya ako nandito sa channel na ito para humingi ng advice sa lahat ng listeners. Tama bang ginagawa ko? O baka naman may solusyon pa na pwedeng gawin sa nangyayari sa buhay ko. Ito po ang kwento ng aking buhay, Miss Love. Maraming salamat po. Muli, ako po si Patrick. Magandang araw. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gabriel. 21 taong gulang. May tangkad na 5'8", kaya madalas akong niyayayang sumali sa varsity team. Katamtaman lamang ang tikas ng aking katawan at kasalukuyan akong nag-aaral ng kolehiyo sa isang universidad sa Maynila. Gusto ko lang pong ibahagi ang naging karanasan ko sa piling ng aking ninang. Sabihin mang nadala kaming dalawa sa uhaw ng mga oras na yun, ngunit alam ko sa sarili kong higit pa roon ang naramdaman ko para sa kanya. Gabriel, pwede mo bang ihatid to sa ninang Evelyn mo? Nabasa ko kasi ang status niya kagabi. Tiyak malungkot na naman yun dahil sa pagiging workaholic ng ninong mo. Kunot ang noo kong tinitikan ang bento box na maingat pang ibinalo tinanay. Gustuin ko mang pairalin ang katamaran ko, ngunit wala akong maisip na alibay dahil sa susunod na buwan pa ang eskwela at puro cellphone rin naman ang inaatupag ko buong araw. Sino yan? Dinig kong sambit ni Ninang gamit ang malambing nitong boses mula sa loob ng bahay. Si Gabriel po ito, Ninang. May pinapahatid ho si nanay. Nagmamadali kong sagot. Tumuloy ka muna, Gab. Ito talagang nanay mo ang hilig magpahatid ng kung ano-ano. Sinabi ko naman sa kanyang ayos lang ako at wala akong problema. Ayaw maniwala sa akin. Mahina akong natawa dahil alam kong hindi totoo ang mga sinabi niya. Huwag na ho, hindi rin naman ho ako magtatagal eh. Bumuntong hininga siya, tsaka pinagmasdan ako ng mabuti. Ayaw mo ba akong samahang magmerienda muna? Kahit saglit lang? Tanong nito. Hindi ko maintindihan kung bakit bahagyang kumirot ang damdamin ko sa pakiusap nito. Para bang may halong pangungulila at lungkot ang mga salitang sinabi niya. Wala akong nagawa kung hindi tumuloy sa bahay nito. At mula sa aking kinauupuan ay lihim ko siyang pinagmasdan. Sabihin man kasi nitong walang problema, ngunit salungat naman yun sa nakikita kong lungkot sa mga mata niya.
Nagagawa man itong umiti sa harapan, ngunit ramdam kong peke lamang ang sayang ipinapakita nito. Maliban sa sexy at maputi si Evelyn, ay masasabi kong dalaga pa rin tong tingnan kahit 5 taon na silang kasal ni Ninong. Katamtaman lamang ang meron siya, ngunit bawing-bawi naman to pagdating sa korte ng balakang. May asawa mang ituring, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin sila kasi nabibiyayaan ng anak. Malamang ay dahil na rin sa pagiging workaholic ng asawa. Kung hindi ako nagkakamali, ay hindi pa tumutuntong ng 35 ang edad ni Ninang. Maaga mang nagpakasal, ngunit madalas siyang napagkakamalang dalaga dahil na rin madalang lamang kung lumabas to kasama ang mister. May problema ho ba? Tanong ko nang marinig ang malakas na boses nito mula sa lababo. Hindi siya nakasagot, kaya naman nagmamadali ko na lamang tong nilapitan. Bigla kasing naputol yung hawakan, basa na naman tuloy ako. Ayaw pang huminto ng tubig. Matagal ko nang sinabihan ng ninong mo tungkol dito, pero busy pa siya sa work. Ayaw namang pumayag na ipaayos ko at wala raw siyang tiwala. May teflon tape po bang nakatago dyan? Pahingi na lang din po ako ng gunting at kutsilyo. Ako nang mag-aayos. Tsak, babaha ang kusina nyo kung hindi ito maayos ka agad. Halatang nagulat siya sa sinabi ko. Pero nagmamadali naman itong hinanap ang mga hiningi ko. Ilang minuto ang lumipas, ay tuluyan ko ring naayos ang nasira niyang lababo. Hindi ko mabilang kung ilang beses siyang nagpasalamat sa akin na para bang malaking pabor ang nagawa ko. Pasensya na Gab, nabasa ka tuloy dahil sa kagagawan ko. Hayaan mo't maghahanap ako ng t-shirt ng ninong mo para hindi ka lamigin. Hindi na ho kailangan, uuwi na rin naman ako eh. Uuwi ka ng ganyan? Hindi pwede, nakakahiya naman. Natataranta nitong sambit. Napaigham ako ng malakas, hindi dahil sa sinabi niya, kundi dahil na rin sa kasalukuyang itsura niya. Gustuin ko man kasing umiwas ng tingin, pero hindi ko magawa. Doon at doon pa rin bumabagsak ang mga pagsuliyap sa katawan niya, kahit anong iwas na gawin ko. Natubigan kasi ang suot niyang duster, kaya hulma ang anumang tinatago niya sa sarili. Manipis lamang iyon kung kaya't madaling maaninag. Maging ang magandang korte niya ay halata rin, kaya hindi ko maiwasan na huwag mamangha sa sobrang sexy nito. Paano natitiis ng mister niya na baliwalain at iwang mag-isa ang misis niya? Kung ako siguro, baka mas gugustuhin kong manatili sa bahay kaysa magpakasugsog sa trabaho. Alisin mo na ang suot mong t-shirt, Gab. Huwag ka nang mahiya sa akin. Natigilan ako nang mapansin ko ang paghaplos niya sa braso ko. Dahil na rin sa lalim ng iniisip ko, ay hindi ko na malayang nasa harapan ko na pala siya at may hawak na itong puting t-shirt na kung hindi ako nagkakamali ay sa asawa niya ito. Hindi pa rin siya nakapagpalit ng suot at alam kong nilalamig na rin siya ng mga oras na yon. Sa kabila noon, mas gusto pa rin niyang unahin ang kalagayan ko. Ako na po ang magpapalit. Alam kong nilalamig na rin ho kayo. Sabi ko habang malakas ang kaba sa sarili dahil sobrang lapit niya talaga sa akin. Sinusubukan kong panlabanan ang kahinaan ko bilang lalaki, pero hindi ko nagawa. Tuluyan akong natalo ng kahinaan at sumabay sa agos ng kasalanan. Isang malambing na haplos ang iginawad ko sa kanyang pisngi, habang unti-unting nilalapit dito ang aking muka. Masyado kang mabait, Ninang. Hindi naman siguro masama kung unahin ninyo rin ang sarili nyo paminsan-minsan. Namilog ang mga mata nito sa sinabi ko. Alam kong natameme siya, pero hindi pa rin nawawala ang lungkot sa mukha nito. Alam ko namang may natamaan akong hindi dapat.
at wala akong karapatang manghimasok sa personal niyang buhay, pero hindi ko nagawa. May parte ng pagkatao kong gusto siyang iligtas sa lungkot at pangungulila na nararanasan niya ngayon. Mahinahon kong hinawakan ang baba nito. Makahulugan naman ang tingin na sinukli niya sa akin, hanggang sa naging hudyat iyon para tuluyan kong bigyan siya ng masuyo, ngunit makasalanang halik sa labi. Malito gabi, nauutal niyang sambit, may asawa kong tao. Pinagmasdan ko siya ng matiim. Pero, hindi niya nagagawang iparamdam sa'yo ang dapat pinaparamdam ng isang tunay na asawa. May kulang, may lungkot, may mali pa rin kahit sabihin mong wala. Imbis na hintayin ang magiging sagot nito, ay masuyo kong binigyan siya ulit ng halik. Sa mga oras na yun, wala na akong napansing pagtutol mula sa kanya, kung hindi may pananabik na rin ang bawat tugong iginawad niya sa akin. Tila sabik tong makatanggap ng atensyon mula sa ibang lalaki, dahil hindi yun naibigay sa kanya ni Ninong. Sa kabila ng maganda at sexy niyang itsura, ay ang kakulangan nito sa pansin mula sa mister. Walang pumupuri sa mga yun, at para bang nagsisilbi na lamang dekorasyon sa isang tahanang walang kulay. Sayang ka, Ninang. Ayun na lamang ang nasabi ko, habang pinagmamasdan ng kanyang nakakaakit na kagandahan. Pero magmula sa araw na to, ipaparamdam ko sa iyong hindi ka isang dekorasyon lamang. Handa akong punan ng pagkukulang niya at pawiin ang lungkot na bumabalot sa iyo, dahil alam kong karapatan mo ring maging masaya, hindi lamang bilang isang asawa, kung hindi bilang isang babae. Ilang araw ang nakalipas. Hindi pa man tapos sa paglilinis sa sahig si Ninang, pero agad itong napahinto nang mapansin ang maalab kong hiningang dumapos sa kanyang batok. Kailangan niyo po ba ng tulong? Lihim siyang napangiti, lalo na nang may lambing kong haplos ang dumapo sa kanyang batok, hanggang sa maingat kong hinawi ang konting hibla ng buhok na gumugulo sa kanyang mukha. Sinadya mo bang isuot ang nighties na yan para sa akin? Tanong ko sa kanya, siya kapili ang napangiti. Mag-overtime na naman ba siya ngayong gabi? Dagdag ko pa. Hindi siya sumagot. Marahil dahil alam ko rin naman ang magiging sagot niya sa akin. Gab, nalilin niyang sambit. Sinubukan pa rin itong tapusin ang gawaing bahay, ngunit gil ko siyang hinila papalapit sa akin. Kaya kulang na lang ay mapaupo siya sa kandungan ko. Patapusin mo muna ako sa ginagawa ko, okay? Anya habang tila nagpabla siyang pisngi. Kunot ang noo ko naman siyang tinitikan. Tsaka itinabi ang hawak niyang mop. Huwag mong sisihin ang sarili mo sa nangyari, sabi ko habang makahulugan ng tingin. Alam kong nagkamali rin tayong dalawa, pero wala tayong ibang dapat sisihin sa mga nangyari. Si Ninong, imbis na asawa, ay parang katulong ang turing sa'yo. He shouldn't treat you better because you deserve better. Wala akong narinig na imik mula sa kanya nung unti-unti kong niyakap ang kanyang bewang. Pero baka mahuli tayo ng ninong mo. May kabanyang sambit. Alam mo naman minsan, umuwi na lang yun ng walang pasabi kapag weekend. Sinusubukan pa rin itong maging tapat sa asawa, kahit halata namang nadadala siya sa nakaw naming sandali. Kahit nagpadala kaming dalawa sa tawag ng pagkauhaw, lamang pa rin ang pagiging mabuti niyang tao. Halata at nakikita ko yun sa kabila ng pagtataksil naming dalawa. Iba ang sagot na gusto kong marinig mula sa'yo, Ninang. Gusto kong magpakatotoo ka sa sarili mo. Ilang segundo rin ito ang natahimik dahil sa sinabi ko. At ganun na lamang ang pagkailang nito nang magtama ang mga mata naming dalawa habang unti-unti kong kinakalas ang kanyang nighties. Sa puntong yun,
ay walang pag-aalinlangang hinila niya ako sa kwarto nilang mag-asawa. Mapangahas na halik at haplos ang ginawad ko sa kanya, na naging dahilan para isaboses niya ang hindi mapantayang alapaap kasabay ng pangalan ko. At sa huli, ay sumabay pa sa pag-uga ang matibay na kama sa aming dalawa. Walang kapantay ang masilayan siyang kagatlabi at halos mapaluha sa sayang na tamasa. Hindi lamang isang beses, baka ilang ulit naming pinagsaluhan ang bawal sa piling ng isa't isa, na para bang kaming dalawa lamang ang tao sa mundo. Nanatili man ang takot sa pagkakamaling na mas pinili naming yakapin, ngunit lamang pa rin ang binubulong ng aming mga damdamin. Masama bang sa isa't isa namin nahanap ang kaligayang hinahanap namin sa iba? Masama bang sa bawat haplos, halik at boses namin ay natutugunan ng lungkot na unti-unting nagpapadilim sa kanyang mundo? Thanks for staying with me, Kap. Umuwi ka na at baka mamaya hanapin ka na sa inyo. Habang tumatagal ang bawal naming relasyon, ay mas nagiging intense. Ni minsan ay hindi naging boring ang bawat sandaling kasama ko siya, at halata ko rin ang saya sa kanyang mukha. Blooming. Yun pa ang minsang sinabi ni nanay nang minsan namin siyang nakasalubong sa convenience store. Muntik pa nga itong mapagkamalang buntis dahil nawala na ang bahagyang pamumutla sa kutis nito at mas nag-aayos na rin to ng sarili kaysa noon. Gumaganda pa talaga ako. Walang joke? Tanong nito habang abala siya sa paglalaro ng kumot na nagtatakip sa aming katawan. Nanatili ang pilyong ngiti sa mukha ko, habang maaninag naman ang matinding kuryosidad sa mga mata nito. Oo, malambing kong sambit. Bumuntong hininga siya at saka mataman akong pinakatitikan. Wala siyang sinabi. Walang lumabas ni isang salita mula sa kanya. Ngunit halata kong may ibang kahulugan ang iginawa ditong tingin sa akin. May gusto ka bang sabihin sa akin? Tanong ko para hikayatin tong magsalita. May bumabagabag ba sa isipan mo, Ninang? Huminga siya ng malalim. Napansin ko kasi yung pagbabago ng ninong mo kamakailan. Mas madalas na siyang naglalaan ng oras para sa akin. At nagdadala na rin siya ng mga pasalubong paminsan-minsan. Nababawasan na nga rin yung overtime niya eh. Hindi ko alam kung bakit pero pansin kong malaki yung pagbabago niya lately. Pilyong ngumiti naman ako sa kanya. Hindi kaya naramdaman niyang may iba nang nagpapasaya sa'yo? Nagkibit balikat siya, kaya pinagpatuloy ko ang panghuhula. Baka may narealize siya nang makitang blooming ng misis niya na palagi niyang pinagpapalit sa trabaho. Sabi ko, kahit sabihing bagya akong nakakaramdam ng selos. Malinaw sa akin, maliban sa bawal naming relasyon, ay wala na akong ibang dapat maramdaman para sa kanya. Kung sa termino pang ang sinabi niya, dapat ay no string attached kaming dalawa. Pero masisisi ko ba ang aking sarili kung sakali mang mahulog ako sa kanya? Mali ba kung gustuin kong maging totohanan ang relasyong nagsimula lang sa nasira nitong lababo? Hindi ko alam, gabi. Napailing siya dahil sa halip na makinig sa mga sinabi ko. Mas lumalamang sa isipan nitong mga kalokohan lamang ang mga pinagsasabi ko sa kanya. Paano kung aminin ko sa'yong mahal kita? Maniniwala ka ba sa akin? Hindi ko alam kung bakit pero bigla ko na lamang yun nasabi. Marahil dahil sa kanina pa ako nagpipigil na huwag sabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Alam kong alam mo kung anong magiging sagot ko sa'yo, Kap. Gustuhin ko man pero hindi pwede. May lungkot nitong sambit. Pinagmasdan ko siyang mabuti. Dahil may asawa ka at inaanak mo ko,
Tumango ito tsaka tipid ng ngumiti. Hindi lang yun. Dahil alam kong darating ang araw na makikilala mo ang babaeng nararapat para sa'yo, Gab. At kapag dumating ang oras na yun, gusto kong maging masaya ka sa isang relasyong hindi tago at hindi umiikot sa hindi mabilang na kasalanan at kasinungalingan. Naiintindihan mo ba kung anong gusto kong mangyari, Gab? Akmang magsasalita sana ako para sagutin to nang makarinig kami ng magkakasunod na doorbell. Pareho kaming namutla at para bang binuhusan ng malamig na tubig sa aming kinaroroonan. Baka umuwi ng maagang ninong mo. Nauutal niyang sambit habang namumutla ng bahagya. Napailing ako matapos pagmasda ng wall clock sa kanang bahagi ng kwarto nilang mag-asawa. Masyado pang maaga para, honey? Nalaki ang mga mata naming dalawa matapos marinig ang boses mula sa labas. Ganun na lamang ang pagkataranta ni Ninang. Nagmadali kaming magbihis at nag-isip ng plano kung anong gagawin upang malusutan ang gusot na ginawa naming dalawa. Maluha-luha ang mga mata niya nang iniwanan niya ako kunwari na nag-aayos ng gripo sa kanilang laundry area. Habang nagmamadali naman itong pinagbuksan ng pinto ang asawa niya. Nanatili akong walang imik. Kahit hindi pa rin nawawala ang kabang nararamdaman ko. Tila maikukumpara kasi kaming dalawa sa mga pusang nagnanakaw ng ulam. Kailangan maging maingat dahil oras na mahuli ay hindi lang latay kundi malaking kahihiyan ang aabuti namin. Habang nakatulala sa aking kinauupuan, ay naririnig ko ang tawa ni Ninang habang nagpapasalamat sa pasalubong na binigay ng kanyang asawa. Kung noon ay walang buhay ang mga mata nito, kapag pinag-uusapan ng mister niya, halata ko na ngayong unti-unti nang nagkakaroon muli ng kulay ang kanilang relasyon. Hindi ba dapat maging masaya ako ngayon na alam kong masaya na rin ang babaeng minamahal ko? Hindi ba nung una kong sinubukan ang gulong ito, ay alam ko rin namang uuwi akong talunan sa huli? Bakit bigla yatang nagbago ang expectation ko? Bakit pakiramdam ko, naghahangad ang puso ko ng kapalit sa kabutihan at pagmamahal na ginawad ko sa kanya? Gumising ka nga, Gab. Wika ako sa aking sarili. Sa mga pagkakataong yun, ay gusto kong sakta ng aking sarili. Pero hindi ko nagawa nang marinig ko ang mga yapak nilang papalapit sa akin. Mukhang malaki na rin ang atraso ko sa iyo, Gab. Kailangan ko na yatang bumawi dahil ikaw na ang sumalo ng mga dapat ay trabaho ko sa pamamahay na to. Sabi ni Ninong pagkatapos nitong bumitiyo sa kamay ni Ninang. Nilingon ko siya bago binigyan ng isang ngiting puno ng paggalang at respeto. Nakakahiyaman pong sabihin, pero ako rin po ang nag-aasikaso sa asawa ninyo habang abala kayo sa trabaho. Sa isip-isip ko, habang lihim na nakakuyom ang mga kamao ko sa aking likuran. Saglit kaming nagkatinginan ni Ninang, pero mabilis din tong bumitaw. Para bang sinasabi ng mga mata nitong kailangan kong lumayo, dahil nasa loob ng pamamahay ang tunay na nagmamay-ari sa babaeng hinaram ko lang mula dito. Nagmanaw ako sa aking ninong. At mas nainis ako nang kinuha nito ang kanyang wallet tsaka inabot sa akin ang perang sa tingin ko ay nagkakahalaga ng 2,000. Gusto kong bumili ka ng anumang gusto mo, Gab. Isipin mo na lang na maagang Christmas gift namin sa iyo ng ninang mo yan. Anito tsaka matamis na ngumiti sa asawa. Ngayon, natapos na ako sa aking mga overtimes at ubos na rin ang backlogs ko sa opisina. Pwede ko nang magawa ang pinangako ko sa ninang mo noon. Dadalhin ko siya sa Japan this Christmas. Anniversary gift ko na rin para sa kanya at para naman magkaroon din kami ng oras para sa isa't isa. Marami akong kasalanan at naging pagkukulang sa kanya, kaya kailangan kong bumawi sa kanya. Pupunta po kayo ng Japan? Tanong ko habang di mawari ang mararamdaman. Wow,
Hindi ko alam kung saan ko napulot ang salitang wow. Dahil hindi naman ako namangha sa narinig. Kung hindi una kong pinagmasdan ang reaksyon ng babaeng bumihag sa puso ko. Pakiramdam ko ay pinaghalong tuwa at lungkot ang nararamdaman niya nang marinig ang sorpresang inihanda sa kanya ng asawa. Tuwa dahil unti-unti nang nasasagot ang kahilingan niyang bumalik ang pagmamahal ng kanyang asawa. At lungkot dahil isa lamang ang ibig sabihin nun. Kailangan na naming tapusin ang kung anumang relasyong mayroon kaming dalawa. Ngayon ay masaya nang namumuhay sa ibang bansa ang aking ninong at ninang. Sa pagkakaalam ko, ay mayroon na rin silang anak na babae. Minsan nagagawi pa rin ako sa social media nito, hindi para mang-stalk, kung hindi tingnan lamang ang sitwasyon niya, at masasabi kong masaya na nga to sa piling ng kanyang pamilya. Tulad niya, ay nagawa ko ring mahanap ang babaeng sinasabi nitong magpapasaya at magmamahal sa akin ng lubusan. Nagawa ko iyon 1 taon matapos ang naging karanasan ko sa piling niya. Sa kadahilanan ginusto ko munang matuto at maitama ang mga pagkakamaling nagawa ko. Mananatiling sekreto sa pagitan naming dalawa ang mga nangyari at naging biglaan man ang naging wakas, ngunit sapat naman to upang matuto kaming dalawa sa mga nagawa naming pagkakamali. Maliban doon, ito rin ang naging landas tungo sa kaligayahang hinahanap naming dalawa. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya at maraming salamat.